Bukod sa lupang hinirang at panatang makabayan, required na rin sa flag ceremonies ng gobyerno at public schools ang bagong Pilipinas hymn at pledge. Approved kaya yan sa mga empleyado ng gobyerno? Live mula sa Caloocan, mayroon ng balita si James Agustin. James? Good morning. Aprobado naman doon sa mga nakausap ko na empleyado ng City Hall yung pinatupad ng Malacanang. Dito po yan sa Caloocan tayo may mga nakausap na mga empleyado kaugnay doon sa maging bahagi ng flag raising ceremony, yung bagong Pilipinas hymn at bagong Pilipinas pledge. Sa ilalim ng Memorandum Circular No. 52, inaatasa ng lahat ng national government agencies at instrumentalities nito kabilang ang GOCCs at educational institution na kantahin ang bagong Pilipinas hymn at bigkasin ng bagong Pilipinas pledge kada linggo kasabay ng flag raising ceremony. Pati local government units o LGU ay hinihikayat na gawin din ito. Ito raw ay para maitanim lalo ang prinsipyo ng bagong Pilipinas brand ng pamamahala at pamumuno sa gobyerno. Hindi na rin ito kailangan pa ayon kay House Deputy Minority Leader and ACT Teachers Party List Representative Franz Castro. Sapat na raw ang lupang hinirang at panatang makabayan. Approved naman ito para sa ilang empleyado ng Caloocan City Hall na nakausap namin. Approved naman. No problem. Yun talaga kapatakaran ito. So dapat sundin. Bilang mamamayan ng natin, Pilipinas. Ayos naman. Mabuti naman. Kasi dadagdag lang naman, di naman mawawala yung dating ano eh. Saka yung sinabing pagbabago, edi yun talaga ang ano, di ba? Pagbabago. Okay lang po, kasi kung ano yung patakaran, dapat naman sundin.